Hey guys, welcome back to my channel. I'm Jenny Biborga and hello. Good morning. Hey guys, welcome back to my channel. I'm Jenny Biborga and hello. Good morning. Guys, ang i-review natin is ang Catidal Aura Automatic Cream SPF 45 SPA+++. So, may SPF 45 siya. So, pwede siya sa sunlight. And ito, sa shea lang siya guys. Yan. Singlapat lang ng pump ko. Yan. Yan. Pink, tapos dark, medyo dark green na ewan. Tapos may sign ng opener dito. Yan. Yan, dito siya i-open. Tapos 6 ml. 6 ml siya guys. Tapos expiration date niya is February 4, 2021. Ayan guys, oh. Yan. Siya makukus. At saka may 6 months siyang pwede magagamit. So siguro naman kasi dito aabot ng 6 months. So mga 1 month lang to. Made in Korea din siya guys. Yan. Yan, oh. Yan, made in Korea. Then ang shade ko is 23 natural beige. Ayan guys. Yan, natural beige. So yan, Auto Aura, anti-acne and anti-aging. So tatlo yung kini-claims nila. Auto Aura, ngayon, Auto Acne. By the way guys, ayan o. Ito sa Kiri, nagka-breakout ako ng bonggang-bongga. Tapos, chicken po yun mamaya. Pero tatlo yung kini-claims nila na Auto Aura, anti-acne, tapos anti-aging. So start na natin guys. Lagay. Stay tuned. I-open natin siya guys. Ito may pinar siya. Ayan. So, lagay natin siya dito. Watery siya guys. Ayan o. Mabaho. Mabaho yung amoy niya. Para siyang efficacy. Parang efficacy siya guys. Tapos ilagay ko lang guys ha. Hala, ang puti niya guys. Grabe. Ito guys. Ang puti niya guys. Ang puti niya. Yan yung ang puti niya. Yan. Tingnan natin baka mag-oxidize ka sa skin ko. Para akong multo. Ayan. Meron pang tira. Hindi ko na ilalagay. Ayan. Para siyang multo guys. Nakabisuhan natin. Paano to? Lalagyan natin ng powder mamaya. Mag-oxidize siya mamaya guys. I-wear test natin to guys. And guys, so nagawan ko ng paraan. Yan. Kasi madami kasi talaga yun eh. Yan. Pero hindi lang natin lagyan ng powder. Try natin na hindi lagyan ng powder. Tapos tignan natin kung okay ba siya sa combination skin na type. Tapos yung feeling niya guys, parang wala lang. Parang wala kang nilagay. Tapos yung ayan o. Pero mas light. Maputi siya sa skin ko guys. Ayan. Ayan. Dapat darker yung kinuha ko. Pero anyway, itatry natin siya. I-wear test natin siya mamaya. Okay? So, ayan yung finish look. Ayan. So guys, nakikita pa yung mga veins ko. Ayan. Ayan. Kita pa siya guys. Parang cream lang din siya. So, itatry natin si Catidal AA Automatic Aura Cream. Okay guys. See you mamaya. Guys, nag-represent lang ako at yung sa Bay Cosmetics. Yan. Yan guys, yung finish. Time check tayo guys. It's 7:25. 7:22 umaga. Yan guys. See you next update. Guys, update ko kayo sa Catidal Auto Aura Cream. Ayan. Yan siya guys. Kanina puti-puti pero ngayon nagsettle na siya sa face ko. Ayan, sa skin ko. Okay na siya guys. Ayan. Natural lighting lang yan. Yan, ano nangyayari guys. Ayan. Time check tayo guys ha. Time check guys. It's 1:12 PM. Nakauwi na kami ng bahay guys. Ayan. Nagsettle na siya sa face ko. Ayan. Kasing color na rin siya ng ayan. See? Kanina puti-puti. Pero ngayon okay na. Kasi guys, ito nangangati ako banda dito at saka dito sa ilong ko. Dito sa part. Hello na. Ay, si Ate Princess, hello. Yan guys, yun yung update ko dyan guys ha. Nangangati yung
mukha ko. Hindi ko alam. Guys, update ko kayo dito sa Capital Auto Aura Cream. Ayan na siya guys. May hindi siya nag-oil. Hindi marami yung oil na produce sa face ko. Pero yung pawis ko lang talaga guys. Ayan oh. Yan, focus ko ah. Yan. Yan. Kanina, hindi ko pa yan na block. Ayan. Pero hindi kita sa camera. Ayan. Nakikita na yung mga veins ko guys. Dito, nakikita na yan. Yan oh. Nakikita na siya. Ayan. Nawalas na siya. Dito na banda. Dito na, pawis na ako. Ayan oh. Dito din. Pero guys, kanina, di ba sabi ko, nangati ako dito, tapos dito nga banda. Yan. Yan lang yung masasabi ko kanina kasi nangati talaga siya guys. Hindi ako nagpawis pero nangati. Ngayon, nagpawis ako, hindi na siya makati. Ayun siya guys. See you mamaya guys, update. Update ko muna kayo dun sa nare-review natin na Capital Aura Automatic Aura Cream. Ayan. So, babablat tayo. So, gagamitin natin itong Silk Secret na Control Oil Sheets. Okay? Itong blotting paper na ginagamit ko. Kasi hindi ako nakablat kanina. So, try natin ngayon. Yung pawis ko kasi guys. Napakagraming pawis. Ito guys, gagamitin natin. Pasensya na kayo sa mga aso guys ha, kasi nasa labas ako. Ayan guys, kita nyo na yan oh. Ayan. Ayan siya, kumakapit na. Pero alam nyo guys, nung na-oxidize na siya sa skin ko, naging natural na yung kulay niya. Ayan. Naging, diba kanina yung first na lagay ko is napaka puti. Pero later on, na-dry talaga at na-absorb niya sa skin ko. Naging natural naman siya. Naging maganda yung kalabasan niya. Ayan guys. Ayan. Kukunin ko naman. Yan yung pawis na nakuha. Yan. Hindi visible no. Tignan natin na. Ito yung isa yan. Hindi kasi siya oil guys. Pawis lang talaga siya. Di ba sinabi yung combination ko is binanggit ko na sa inyo yung combination ng skin ko. Ayan. Dito oily na dry na part dito. Ayan. Dry yung part dito pero pawisin. Ayan yung pawisin na part dito. Dito din pawisin din yan. While nagsasalita pa ako ngayon, pawis na yan siya. Ayan. Yabe. Ayan. Pero guys, sa akin, sa natural lang siya guys. Walas na siya. Pero yung cream, parang naiwan sa skin ko. Yan yung na-observe ko. Mamaya i-update ko kayo sa last na update. Okay? Kasi lumabas na ako kasi kanina para makita nyo sa natural lighting. Ayan. Ayan guys. Nasa labas na kasi ako. Kaya nag-iba-iba yung ilaw. Nasa labas na kasi ako. Ayan. Naglat ako kasi maingay sa loob. Yan. Hello guys, ang final update tayo sa Capital AA Auto Aura Cream. Yan guys, nakatulog ako. Kagigising ko lang. Time check tayo guys. 7:07 ng gabi. And ayan guys, yung sinabi ko, saan yung mukha ko? Hindi siya makati. Pero pag hindi siya pinawisan o walang lumalabas na pawis sa balat ko, dito sa skin ko, kumakati siya guys, dito, tsaka dito sa party na to. Iwan ko kung sensitive ba ako or may ingredients ba ako sa cream na to, sa aura na cream na to, kung allergy ba ako. Yun lang guys. Tapos almost 12 hours ko na siyang suot, and so far nung first ko siyang nilagay, diba, pag in-apply ko kanina, ang puti niya dito guys, para akong muto. Yan. Then dinry up ko lang siya, parang sinet ko lang siya, wala akong nilagay. Tapos parang dinadry ko lang siya sa air
naging okay yun siya kasi na-oxidize siya sa skin ko, kumapit talaga siya. Ayan guys, oh yan. Pero makikita yung mga veins mo dyan, ayan. Yung sabi nila, yung kini-claim sila pang anti-aging, ang pang anti-acne, yun, tingnan ko, anti-acne, anti-aging, and aura. Yun guys, first, hindi ko nagustuhan siya first kasi naging mukha ko multo na sobrang puti ng mukha ko. Pero later, na nag-set na siya, nagustuhan ko siya kasi parang, parang naging Korean yung skin ko, nagkalaunan na yung pawis ko at saka yung glow na paglagay ng cream ay naging nag-mix or nag-oxidize yung skin ko or para sa akin parang nagustuhan ng skin ko pagkatagal-tagal, pero hindi ko alam kung ba't Makati yung part ng sa ilong ko dito at saka dito. Yun yung pinagtataka ko guys kasi Makati siya pag hindi ako pinagpawisan. Yun guys. Pag pinawisan naman ako, okay naman siya. Yan yung siya guys. Ayan, 12 hours ko na yan. So, yan. Okay naman siya guys. Pero guys, hindi ko nabanggit ang price. 54 pesos to siya guys. Ito. Magagamit ko to siya pero hindi siguro mga 1 month, so mga weeks lang kasi para sa akin hindi ko nagustuhan yung first na paglagay, yung nagulat ako, as in nagulat talaga ako, para akong multo. Pero yun, and hindi ko pa nagustuhan itong ganito guys nila kasi pag na-open na siya, magtatain na siya sa bag ko, kaya iniwan ko to siya kanina, kaya hindi ako naka-update kanina guys kasi nandito lang ako sa bahay. Yan, so at saka sa presyo, which is hindi ko siya gusto sa presyo kasi may cream naman sila na yung mas mura, which is okay yun. At saka nagustuhan ko is yung pag-set ng cream na automatic aura cream sa face ko, dito sa skin ng face ko. Ginaganyan siya, parang may powder yan. Di ba hindi ko nilagyan ng powder yan kanina? Ayan siya guys, ayan. 12, almost 12 hours ko na siya nilagay nandiyan sa skin ko. Pero ayun, naka-fresh look. Ayan, hindi ko yan, asensya kayo sa background guys kasi ang ingay ng aso namin. Ayan, okay. Ang ingay nila. Ayan guys, so thank you sa panonood guys, and please give me a thumbs up pag may na-information kayo. By the way guys, i-clear ko lang, ako ay isang combination type na skin. Okay siya sa akin, pero yun lang talaga yung first na pagkalagay, yun lang ang yung ika-woody ng budhi ko. Ayan, kasi yun lang yung pag-first na lagay. Okay? So far naman siya guys, ganyan siya. Ganyan siya guys, hanggang ngayon. 12 hours, almost 12 hours na siyang suot. So, please subscribe guys. Please subscribe to my channel. Pakiclick yung bell button katabi ng subscribe. And please click na bell button para ma-notify ka every time mag-upload ako ng new video tulad ito. Bye bye guys, and God bless, God bless, God bless, God bless.